Mag-breakfast tayo, guys. (9:30 na. Tinanghali ako ng gising. Update lang, update. Bibitot, good morning. Tinanghali ako ng gising. 9:30 na, wala pa ako nagagawa. Vince Boy, good morning. Tinapay. Vince Boy, tinanghali ako ng gising. Kasi yung isa, hindi ko maiwan. Bibitot. Merry Christmas sa inyo, guys. Tulog pa yun, maaga pa sa kanila, ano lang sa kanila, 7:30 lang, 7:20 lang sa kanila. Head ako ng 2 hours, kaya lugi ako, lugi. Magkaano na yung oras namin, hindi katulad nung nakaraan. Kaya iniwan ko na kayo kagabi. 'Di ba? Vince Boy, kain. Salamat, Merry Christmas. Ano lang to, update, 1 hour lang to. Hindi ako makakapag-live ng mahaba. Wala pa akong nagagawa sa buhay. Tinapay saka itlog. Namimiss ko na yung itlog, Bibitot. Magtiyaga na lang tayo dito sa itlog na ano ba? itlog ng manok. Tapos tea. Buto ay nalaglag tuloy. Hindi ba? Daldal ko kasi, Bibitot ba? Walang brown eh. Kagising mo lang din. Anong oras? Ay, ako rin kagising lang. Mag-lunch muna. Lunch sa'yo? Ako morning pa lang dito. Mag-tea ako, mag-tea. Walang brown dito, walang brown dito, Bibitot. Meron dito itim. May mga batik-batik kasi hindi mga naliliko. Ging, mega love shout out. Thanks for coming. Or guys, joke lang yun ha. Salamat sa patamsak. Ayun, pista ngayon. Gabi na dyan, Bibitot. Dito. Ramadan ng tamsak. Ay, nabasa ko yung ni Sis Ging, thank you. Breakfast muna yan. Breakfast. 9:00 kakain muna ako bago ako mag-work. Pagkatapos ko nito, apura ako, tapos mag-apura ako maglinis kasi dami kong gagawin. Pero ako pa lang ang gising. Mamaya pa sila. Diyan ka nga muna, nalalaglag ka ba? Ang sarap ng kamote ngayon. Kamote tsaka kamuting kahoy kasi taglamig ba? Itong namin dito, Ramadan. Favorite. Dot nun, sobra pagod yun. Masarap kamote tsaka kamuting kahoy, no? Tapos suman. Kasi wala eh. Ito lang meron. Brown bread. Diba, nagba-brown bread na ako ngayon. Vince Boy, 8 million in the house. Thanks sa inyo, guys, ha? Update lang to. Iba yata yung naisip ko. Ano naman naisip ko, Bibitot? Ang lamig, mga masarap matulog. Oo, sobra. Kahapon. Pero ngayon pero pag lumabas ka, sobra lamig. Dito, Vince Boy, dito talaga sa Saudi ba? Hindi mo maintindihan. Ano talaga dito yung nila, yung panahon ba?
'Pag taglamig, sobra lamig, snow lang ang tapos heater ko nakatutok na sa'kin, eh. Giniginaw pa rin ako, nakabaluktot ako, naka-jacket ako, tapos pagka tag-init naman, sobra init. 'Pag lumabas ka ng yung ulo mo, yung pakiramdam mo kasi sobra init, gano'n dito. Ano ba, abnormal ba? Abnormal talaga. Na-miss ko ang kamote, promise. Sarap ng kamote 'no? May kamote ditong nabibili pero hindi siya luto. Saan pumupunta? May kamote dito nabibili pero hindi siya masarap. Maano siya, matubig. Hindi siya ano, hindi siya ano ba ibig sabihin nito? Basta hindi siya masarap. Basta, yun nga, hindi masarap. Bakasyon ng mga bata 'no? Kailan ang balik? Tingnan mo kagigising ko lang, oh. January. Mahaba-haba ang ano mo, mahaba-haba ang laban mo magpuyat, bebetot. Grabe ang lamig talaga dito, hindi ko kaligo-ligo ba. Pero ako pinipilit ko maligo kasi mangangamoy tayo ba. Salamat bebetot ha. Saan na 'to, hindi na talaga ako marunong mag-ano, hindi talaga ako marunong 5,000,000 in the house, puwede na magpuyat. Pero matutulog ka din sa gabi. Kasi tanggal ko na nga sa ibabaw hmm, matulog ka na rin sa umaga. Kasi mahirap 'yun, 'di ba? Mag-ano tayo, tingnan lang natin. Nakaligo ako sa umaga, eh. Dito kaso may busy yata kayo. Ano daw, natutulog din ako. Mga busy yata kayo, mahihinga nga ako. Matutulog ka kasi. Ako busy talaga, promise. Tingnan mo, kailangan ko mag-apply ng kumain kasi magigising sila, wala pa akong nagagawa ba. Naglaman lang ako ng ano sa ano ko, sa kailangan ko lang may kinain. Daw umiyak ka pala mamaya, meron anong petsa ba ngayon? Alam mo yung mga ano ko, hindi ko natatandaan kung ano lang yung maano kong ano ba oras.
Baka mamaya tulog na ako niyan. Oras ba? Tawag sa akin dyan natin. Birthday niya. Birthday niya. Sabi ko, yung sahod ko, mapunta lang sa'yo. Sabi? Wala, ngiti-ngiti lang. Tapos yung ama, nagluto daw, nagpaluto daw. Ewan ko kung ano. Kasi baka daw may pumunta classmate niya. Wala ka talaga maasahan doon, Day. Kabisit lang. Mag-visit ka lang talaga. Ako, wala na. Ano, Day? Okay na? Kaya na maganda ng kilay dahil. Ako ba? Hindi babalik ko ang kilay ko? Hindi. Okay lang? May sumabara. Naman. Kala mo ba, may baon pa akong isang jacket. Hindi na raw masyado ngayon, pero kahapon daw, yun talaga yung balita. After 100 years, ngayon lang Yun lang yung sobrang lamig lang daw kahapon. yung sobra. Grabe. Para Yun kung... yung Pinoy na sa Facebook na 10 years ako dito sa Saudi. Ngayon lang ako nakaranas ng ganitong sobrang lamig na paglabas mo yung kamay mo parang yelo. Sobrang lamig. Giniginaw na naman ako ba? Labas daw ng Riyadh, puro yelo eh. Yung ano ko, yung iba puro yelo. Sila. Kaya sabi nila, daw, after 100 years daw, ngayon na naman nag-drop ng ganun ka lamig na Riyadh. Ang dumi ng labas. Ako dahil. Bibitot, salamat. Mag-work na ako ba? Nakapag na ako dahil. Pag-selfie ka na. Yes. Hindi ako mag-selfie. Tinan ko ang itsura ko. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Basta 1, 2, 3. Kita yung Ba't pala dinagdagang kutukuhan ito? Ito yung sa Shein. Sa Shein yan. Maganda pala eh. Maganda pa kapag dapat pala ibang kulay na. Sabi sa'yo eh. Nakikita yung bungi ko ba?